Hello? Oh. Oh. Bakit? Anong nangyari? May kukunin pa dyan, bayaw? May kukunin pa? Baka ano ha? Ah, sige. Ay, tinato. Kanini. Okay, so we are back again for another vlog, and today pupunta kami sa Manila. Maghahanap kami ng sports car ni CHIXx. So, paghanap kayo ng sports car ni CHIXx, sinabi siguro sa bahay, kasi huwag na makulit, nakarga po po, sikutan sa kanya lahat yan. Parang legit, nakarga na kanya kasi nasa kanya lahat yung insurance na lang person. thank you very much again. Thank you po. Ma'am, thank you very much. Picture na kayo. Hindi, okay lang. Meron na isa. Sure na po kayo? Again, Sige I want po. to say thank you very much. Thank you rin po. Ikaw kotse ko yan Dito